nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarem, Paborito! Diyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito! Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo da sayang kabuwasan. Maktriyon lingkor Timagti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Miyerkules. Petsa Ajes at bulan na September 2025. 106 days to go before Christmas. Jadasari ulo na balita at lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 40 anyos siya laki, akasabit at loob na abong to, imbatik patambalan inatoy. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Apatiran katao naril adakton pansusugal na madyong inaristo. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan.
4.8 ya gramo na shabu asamsam na otoridad suspect in sigipanla na kaso. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 34 anyos narel a drug bypass operation Jed Baloy na Bayambang. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jabalat at balitad national. Senador Jinggoy tan Senador Joel Villanueva ni Bulgar at flood control project. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Saray ang kabalig yasira kasuan unong adakin ang Presidente Marcos. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Ngaran na saray politician tan DPWH official imbawag na sa Nasuan Diskaya. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 1 billion piso ya commission at ghost project enter adakinan Hernandez unong ad kontraktor. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Limpak-limpak ya kwarta at DPWH Bulacan inlatag at kamera. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:06 na kabuasan tanatan wadyaray detalye at balita da lokal. Saray panulop ya pwersa na Bayambang Pulis sa 105 Maneuver Company na Regional Mobile Force Bureau Jad Koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 sunangawa na anti-illegal drug bypass operation yan ang resulta na impaka-aristo dakinan na Junilo Esteban Asidira alias Tutoy 34 anyos. Asam-samad 5 na suspect sa kaya Hetzelda transparent plastic sa siya kaya rin niya wato ada ng panggap ya po surveyor. Asam-samad ada si Katos 500 peso bill nan kinapkapan nala so unala ada si Katos bypass money tan sa kini ya piraso ya Hetzelda transparent plastic sa siya yan nala ada mismo na bulsa nabitlan suspect sa kaya smartphone na sa kaya unit ya black Honda TMX sa motorcycle sa may inventory so ginawa adarapan na sa barangay official tan representante na Department of Justice kasumpalan niya ginawa sa inventory inalaan na alternative recording device tan body worn camera antes siya nawit Jad Bayambang District Hospital pasilong at medical legal examination sa may suspect siya nawit Jad Police Station for proper disposition and proper documentation sa kaso ng sunggay na Republic Act 9165 sunsigap madla at korte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Kantidad na 32,640 piso na siya buhuso asamsam na Rosales Police at ginawa na drug bypass operation ya ginawa at oras na alas 6:28 na labi Jad Barangay o Jad Bypass Road Barangay Station na District Balay na Rosales, Pangasinan. Kinabas yun na arreston suspect at ngaranto na Erne Mamorno Pauco alias Erneng 49 anyos street level individual. Akumpiskad 5 na suspect so 5 pirason Hetzel transparent plastic sa siya yan na mambulat na 4.8 gramo 3 piraso na disposable lighters 2 pirason 100 piso bill ya budol money 3 pirason 1,000 budol money sa kaya black Oppo mobile phone tan sa kaya black coin purse sa ebidensya tan sa suspect sinawit Jad Police Station for proper disposition
Kaso ninsunggay na Section 5, Article 2 na Republic Act 9165 asun sigap at korte laban na Dabitlan suspect. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Apat lang katao sinisingkat na otoridad at oras na alas 3 ng aram Jad barangay Kapas Balay na Binalunan, Pangasinan. Kinabatilay suspect at ngaran niya Janice Ancheta Abeliera, 39 anyos, Philbert Rivera Ganet, 41 anyos, Michael Abeliera Ancheta Sr., Sunny Boy Molina Disay, 36 anyos. Si Karaso sa may naaktuhan yaman na susugal na madyong asamsam susakay sit yamajong apat iran na monoblock chair sa kaya Q ya lamisa tan 1,925 piso ya nandromaran na denominasyon ya papanay siya niya saya sotaya na sa suspect so inawit jada police station kaso ninsunggay na Presidential Decree 1602 o illegal gambling sa insigap at korte laban Dabitlaran suspect. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. 40 anyos siya laki nan bikkel at loob na bungto niya sa barangay Inerangan, Syudad na Alaminos. Kinabat sa biktiman si Michael Kalikdan na Palaso. Jadi initial investigasyon banda alas 9 na kabuwasan na adiskubre na bayauton si Jerome Navura Avilino. Yasa may brother in-law niya na so lima dabong na bitlan na biktima nan anang nang tuya kasabit sa biktima at loob na abong particular jad mismo na kwarto to niya. Tampol iya anawag na kakaiba na bitlan bayaw to. Pian lokasan sa oferta na abong na biktima. Pian makaloob irada abong to niya. Pinakalso mismo na nylon cord ya aka bayubar ada mismo na tingar na biktima. Tansi kato sinawit jada Western Pangasinan District Hospital. Bangbalat indiklaran dead on arrival. Sa may biktima sinawit jada sa Kuya Pueraria at Barangay Palamis, Syudad na Alaminos. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan na rin katubukulan niya balitad lokal antis taon ondapag da saray balitad nasyonal. Wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapuasan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Alas 6:16 na po ng umaga, 6:16. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ibinunyag ni dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez sina Senator Jinggoy Estrada at Joel Villanueva ay nakakuha umano ng kickback sa mga flood control project sa Bulacan. Sa pagdinig ng House Infrastructure Committee o Infracom, isiniwalat ni Hernandez na si Estrada ay nagbagsak ng 355 million pesos na halaga ng proyekto na may 30% na SOP sa mga proyekto sa Hagonoy at Malolos, Bulacan ngayong 2025. Ayon kay Hernandez, ang sinabi ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Rodante Marcoleta kay Estrada na ligtas ka na ay hindi totoo. Ang mga driver ng DPWH na sina Christian Santiago at Andre Balatbat ang umano'y kanilang mga point persons na inatasan ng kanilang dating district engineer para maghatid ng nasabing pera. Samantalang si Senator Villanueva naman, umano noong 2023 ay nagpalabas ng 600 million pesos niyang halaga na proyekto sa Balagtas, Bulacan kung saan may 30% itong kickbacks o binawas sa nasabing mga proyekto. Ang halaga ay pinadeliver sa tahanan ng senador sa Bocaue, Bulacan ni Section Chief JP Mendoza at isa pang opisyal. Ayon pa kay Hernandez, ilang DPWH engineers ang nagsisilbing legmen or bagmen ng mga politikong kumukuha ng kickback sa flood control projects. Sabi pa ni Hernandez, ang kanilang district engineer ay umaktong chief implementor at direktang nakikipag-ugnayan sa mga politiko na kumukuha ang mga ito ng 3% komisyon para sa kanyang sarili at inaatasan ng kanilang mga engineers na sabihin sa kontraktor na magbigay ng dagdag na 2% finder's fee kung nais makakuha ng mas maraming mga proyekto. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Limpak-limpak na salapi ang inilantad ni Engineer Bryce Hernandez na perang nakatambak sa kanilang opisina na bahagi raw ng mga transaksyon sa flood control projects. Ipinakita ni Hernandez ang litrato ng mga nakasalansan na cash na anyay kuha sa Bulacan 1st District Engineering Office noong 2022-2023. Ayon kay Hernandez, na natuwa lamang umano siya sa kaya kinuha niya ng litrato ang bulto-bultong halaga ng pera na nakalatag sa mesa. Ang bawat tumpok ng pera ay may nakalaang tatanggap. Nung tanungin ni ACT Teachers Representative Antonio Tino kung normal ba ang ganitong kalaking halaga ng cash sa isang opisina ng gobyerno, diretsong sinagot ni Hernandez sa opisina nila ay normal na. Dagdag pa niya, hindi niya alam kung sino ang aktual na tumatanggap ng pera dahil inuutos lang umano sa kanila na ayusin at ihiwalay ang halaga para sa mga tinutukoy na proponent. Ibinahagi rin ni Hernandez ang isa pang litrato kuha umano sa isang private residence malapit sa kanilang opisina kung saan makikitang may bulto rin ng pera. Ayon kay Hernandez, kaibigan ni Alcantara ang may-ari ng naturang bahay. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kaugnay pa rin ang balitang yan, itinuro ni Sally Santos ng SYMS o Sims Construction si Engineer Bryce Erickson Hernandez na kanyang pinagbigyan ng 1 bilyong piso na komisyon mula sa mga ghost projects na kanilang ginagawa sa lalawigan ng Bulacan. Sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, sinabi ni Santos na ang transaksyon o katransaksyon lamang niya ay sa mga ghost projects ay sina Hernandez at ang dating 1st District Engineering Office Construction Section na si Chief JP Mendoza. Ayon kay Santos, ang nagiging sistema ay pinakontrata sa kanila ng Wawaw Builders ang natukoy na proyekto
Ayon sa direktiba nila Hernandez at Mendoza matapos itong magpahiram ng lisensya. Pagkatapos ng lahat ng proseso, pumapasok ang bayad ng gobyerno sa Wawaw Builders na siya namang magdedeposito sa bank account ng SYMS na inilalabas umano ni Santos. Ang pera na ang huli ay nagkakahalaga ng 245 million pesos para dalhin sa opisina ni Hernandez na nakalagay sa iba't ibang kahon ng noodles at mga chichirya. Kinumpirma rin ni Santos na hindi niya nakatransaksyon si dating District Engineer Henry Alcantara sa paggawa ng mga guni-guning proyekto. Inamin din ni Santos na umaabot sa 1 bilyong piso ang deliver kay Hernandez mula taong 2022 hanggang 2025. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ikinanta ng mag-asawang Sara at Curly Diskaya ang mga pangalan ng ilang kongresista, kanilang mga staff at mga opisyal ng DPWH na umano'y sangkot sa katiwalian sa mga flood control project sa bansa. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, paulit-ulit silang ginamit ng mga nasa pwesto dahil kung hindi sila susunod wala silang magagawang proyekto. Sinabi ni Diskaya na matapos silang manalo sa bidding ay nilalapitan sila ng mga opisyal ng DPWH para humingi ng parte sa mga proyekto. Sinabi ni Curly na humiling din ang mga tauhan ng ilang politiko na makipagkita sa kanila para humingi ng porsyento kapalit ng mga proyektong iginawad sa kanila. Sinabi rin ni Diskaya na karamihan sa mga binanggit na kawani ng DPWH paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para kay Zaldico na dapat ay hindi bababa sa 25%. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, siniguro ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pipilahan ng kaso ang mga mapapatunayang nagkamal at nagsamantala sa pondo ng taong bayan sa pamamagitan ng flood control projects. Sinabi nito ng Pangulo sa ikalawang bahagi ng kanyang vlog sa gitna ng ginagawang investigasyon sa Kamara at Senado sa anomalya sa mga proyekto ng pamahalaan. Hindi na rin anya inaasahan na ang mag-inhibit ang ilang mga politiko na nabanggit ang mga pangalan dahil tiyak naman na walang aamin sa kanila. Kaya gagawing investigasyon ng Investigation Commission ay sisiguruhing matatag ang ebidensya sa para mapanagot ang mga malalaking isda na nagsamantala sa pera ng taong bayan. Sa kabila nito, hindi naman minasama ng Pangulo ang ginagawang investigasyon ng Senado at Kamara sa flood control projects dahil prerogative nila ito at maaaring makatulong din ang mga impormasyon para magamit ng bubuing Investigation Commission. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin 6:24 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Mr. Diskaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, silang tanong ko, Senador, meron ba? Ang puta-putang Iren Sunata. Son ang puta-putang Iren impormasyon. Ayas, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS Yakult! that may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare
WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan.
Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:31 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakteryon Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang ating co-pilot, si Engineer Nixon Dakal. Nag-iisang kwan yan, pogi sa kwan, Bayambang. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reaction, mga suggestion, opinion, mga sumbong, pwede kayong tumawag sa ating himpilan. Bukas po ang aming linya dito. Ang smart number natin is 0939-100-9931 at saka yung globe number 0927-974-2784. Sa ating Facebook po, live na live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ganon din po sa ating YouTube channel. Ayan, uy. Uy, ibinulgar ng dating opisyal ng Department of Public Works and Highways na nagreklamo daw. Itong si Senador Joel Villanueva sa maliit na alokasyon para sa flood control project sa Bulacan na sinasabi ng dating opisyal ng DPWH Bulacan. Mayroong screenshot na conversation kapaborito i-roll. Sa ginanap na Infra Committee o Infracom sa House of Representatives, sinabi ni former Bulacan Assistant District Engineer, itong si former Assistant First District Engineer JP Mendoza na mayroong itinagong screenshots. Uy, nang tinanong ng presiding officer at Bicol Saro Party List, si Representante Terry Redon, sabi niya to clarify ang screenshot sa kailang conversation with a certain Sin Joel. Sen Joel. Sen Joel. Yan daw ang nandoon sa kailang conversation nila ng dating Bulacan First District District Engineer, itong si Engineer Henry Alcantara. Maraming nadadamay na. Marami ng pangalan ang lumalabas. Ayan. Sa maanumalyang flood control projects, nung Monday lumabas maraming pangalan, mga congressman. Sa listahan naman ng mag-asawang Diskaya. Oo, kahapon lumabas ang pangalan ni Senador Joel Villanueva at maging si Senador Jingo Estrada. Safe ka na. May hinihingi daw, according to JP Mendoza, may hinihingi daw itong si Sen Joel, dyan sa naturang maanumalyang flood control projects. Ano kaya yung yung sinabi nitong si JP ito, Sir, yung picture po na yan ay noong October 2023 na kung saan nagre-request po si Senador, Senador Joel, na mga binasa po ni Engineer Bryce na flood control. So malinaw na may hinihingi si Senador Villanueva kay former First District Engineer Alcantara na binasa ni former District Assistant Engineer Bryce Hernandez. Ano kayang hinihingi nito, kapaborito? Ayon kay former Assistant DE, humihingi daw ng kickback. Uy, ay, aray ko. Yan ba ang nasa laman ng conversation ng certain, meron mga nabanggit na certain amount na nabanggit sa conversation kung si Senador Joel Villanueva ang tinutukoy.
Yung mga ganyang paratang medyo talagang mabigat. Hindi lang medyo mabigat. Mabigat yan. Oo. Mabigat ang akusasyon. Dapat patunayan nitong si Alcantara at ni Hernandez. Oo. Ito yung magpartner sa casino eh. Oo. Si DE at saka si Adi, Assistant DE. Kasama yung isa. Meron ba siyang meron ba silang sapat na batayan? Oo. O meron pang mga ebidensya para akusahan ang mga binabanggit na matataas na opisyal? Oo, baka naman diversionary tactics para ilihis ang kailang pangalan sa issue ng kailang pagkakamal din ng pera at pagkakasino. Mhm. Malamang isa nga yan sa mga taktika nila para hindi mahalungkat yung mga pinapatalo nilang milyon sa kasino, pera ng taong bayan yan. Ibig mo sabihin para matakpan ang issue sa mga opisyal ng DPWH sa Bulacan, sa 1st Engineering District, kahit sino na yung kanilang itinuturo dyan sa tinatawag na kickback. Alam mo, kahit magturo pa sila na magturo, kahit ilihis nila yan, hindi mawawala ang record ng mga kasino na nandun sila. Oo. Hindi natin pinagtatakpan yung mga dito, yung mga binabanggit na senador o congressman. Dapat lang na mas malinaw ang may mga involved sa mga ganyan. Oo. Lalo na sina Senator Villanueva at itong si Senator Jinggoy. At kasama nga yung dalawang bugok. Itong si bugok daw kasi yung sinabi nila dun Tama, na kung ano-ano nang pinagsasabi, napakahaba na ng diskusyon, kung ano-ano magkakaiba ang kanilang statement. So ibig mong sabihin parang demolition job ang ginagawa ng mga DPWH official. Pinaghinalaan din itong si Hernandez na parang scripted daw yung binabasa. Parang may nasa likod na nag-a-advise. Sa mga sinibak na DPWH sa Bulacan, idiin dapat si Senator Villanueva. Feeling nila para ang attention daw nakatuon kay senador. Okay, considering na yan ay sinasabing demolition job against Senador Villanueva o kaya Senador Jinggoy Estrada, pero maaga pang pamumulitik, maagang pamumulitik ayun na nga diba? Yung mga batuhan na ganyan ng issue, diba? ang Senado at sa Congress may kanya-kanyang agenda. Kung sino ang mautot, siya yung talo. Kumbaga, sino yung mapikon dyan. Diba? Pero yung pagkakabintang kasi hindi nakakapikon yan. Nakakagalit talaga yan. Nung nakaraan, napagdinig dyan sa Senado, sinabi ni Hernandez ang dalawang senador na involved sa question ng budget. Ito yung Senador Villanueva at Senador Estrada ang tinutukoy dito, kapaborito Errol. Sinabi ni Hernandez na may dalawa. May mga cuts. Hindi SOP. O kaya paghingi. Ng 30% mula sa pondo na kanilang ginawang proyekto. Diba? Ba? Ginawa? Ginawa o walang nagawa? Ewan. Basta 30%. Di ba sinabi ni Hernandez na itong si Senador Estrada ay mayroong 355 million na pondo na isiningit daw sa Bulacan itong 2025. Si Senator Villanueva naman ay 600 million. Uy, tingnan mo. Noong 2023. Sa Bulacan din. Okay, ang tanong, nalaglag ba kayo sa upuan ninyo? Nung nabanggit yung pangalan ninyo, natulala ba kayo? Nanginig ba kayo sa galit? Dahil ang umano'y pinag-agastahan ninyo ng nasabing pira, galing daw dyan sa tinatanggap ninyo na tungpats. Dyan sa naturang mga ghost project, dyan sa may Bulacan, na ayon na rin sa pahayag nitong mag-asawang Diskaya. Diba? Yung corruption, parang dabahiran yung magandang imahe ng Kongreso at Senado
na dapat sana ay mga tagagawa ng batas, pero sa mga lumalabas na issue at mga balita tungkol sa investigasyon, marami nang nabanggit, marami nang nadamay, kanya-kanyang paliwanag sila. Nakakatulala nga at nakakainis kung minsan yung mga pangyayaring ganyan. Hindi natin sinasabing may conspiracy o yung tinatawag na sabuatan sa pangungurakot sa kaban ng bayan, kapaborito Errol. Hindi natin sinasabi yan na may... Ang problema nga dyan, bilyon-bilyon piso yung pinag-uusapan dyan na pondo ng ating bansa. So, ibig mo sabihin, parang magnitude corruption. Parang lindol. Parang lindol, bilyon-bilyon, o piso. Ang nawawala sa kaban ng bayan dahil sa mga flood control at yung sinasabi lang insertion at sinabi nilang may insertion tong si Saldico pumapatak ng 13.8 billion ayon sa kwenta ni Nabutas representante Toby Chanco, di ba? Paano naman yung yung sa haba ng kwento paiksiin? Yung conspiracy. Ang mga kawatan pero wala pang napatunayan, wala namang nakasuhan. Ng plunder. Oo, abangan natin kung ano ang kahihinatnan nito dahil paulit-ulit na lang yan, paikot-ikot. O kita mo yung mag-asawang Diskaya, o nakita mo naman yung pamumuhay nila at nabuking na rin kung saan galing yung pera, pero nasaan sila? Kaya nga. Diba natutulog pa rin dun sa malamig na mansion nila? So ibig mo sabihin, pahaba ang discussion sa Kongreso, sa Senado. May nakasuhan na ba? Wala pa. May mga pangalan ng binanggit, bakit hindi iniimbestigahan? Kaya nga dapat kanyan, kung may mga sapat na ebidensya, dapat na nilang sampahan ng kaso para maniwala ang taong bayan na itong administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay talagang ginagamitan na niya ng kamay na bakal kung sino man ang mga nagkasala, sino man ang mga itinuturo na big fish, yung mga malaking isda, dapat ng kasuhan yan. Diba? Yung tanong nga dyan, si Alcantara, yun yung district engineer. Dinideny niya na wala siyang tinatanggap na pera mula doon sa assistant district engineer niya. Wala daw silang mga transaksyon. Patunayan. Kung makapagpatalo naman sila ng limpak-limpak na salapi. Sila pa yata yung natatalo na masaya. Masaya dahil hindi nila pera yung kanilang pinapatalo. Pag natalo sila ngayon, meron pa rin silang pagkukuhanan kinabukasan. Tingnan mo nga yung nandyan yung mga kontraktor na mga nauuto nila. Tingnan mo yung yung mga inilatag na limpak na salapi sa loob ng opisina ng DPWH diyan sa May Bulacan. Di ba? Pinakita sa hearing 'yan yung picture, yung litrato. Grabe, kadaming pera nun. Limpak na salapi, So, ang nagdala yung mismong kontraktor, di ba? Ang tumanggap yung assistant dating assistant ng DPWH diyan sa Bulacan. Si Bryce. Bryce Hernandez. Di ba? Na ang amo niya naman itong si Alcantara. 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 Ang nagbulgar yung kasama nila. Itong si construction chief. Di ba? Nasa kanya daw yung mga ebidensya. Pero eto naman. Pag sila lang ba ang gagawa, kaya ba nila 'yan? Hindi, may mga nasa likod. May mga meron pang diyan. Meron pang mga mas matataas pa sa kanila. Yung mga ito yung sinasabi ni presidente, yung big fish, yung mga malaking isda. Abangan natin si presidente, baka hanggang ngaw-ngaw lang din. Wala namang sana may kahinat na ito.
Kasi ang pinag-uusapan dito ay pera ng taong bayan. 'Di ba? O taxpayers money ang mga 'yan. So dapat makialam ang bawat Pilipino dito sa naturang kaso na ito. Si ako Bicol Party List Representative. Oh. Itong si Saldico mukhang hindi na yata gumaling sa Amerika, may sakit pa rin. Kwan. Kaya yung Oh. kanyang kapartner dito natataranta na kung ano na ang sasabihin. Kaya nga Sa kakasalag sa mga Di ba itong si Congressman Saldico Kwan kinukunik din na magkasama sila ni Speaker of the House. Si Romualdez. Di ba? Sino itong si Speaker kay Pangulong Ferdinand Marcos? Pinsang buo. Di ba? Bakit hindi nyo sila ipatawag? Bakit hindi nyo sila... Bakit iniiwas? din? Bakit iniiwas? Hindi pagsalitahin dahil nadadawit yung pangalan ni Speaker of the House, Martin Romualdez. Si Mayor Magalong na napakaraming baon. Mga pasabog. Imbitahan nyo na para magkaalaman na. Diyan sa Kongreso. Dahil sa Senado, pupunta rin daw siya pero unahin niya muna ang Kongreso. So makikita na natin dito kung talagang sincero ba ang ating pamahalaan, ang administrasyong Marcos dito sa naturang issue na ito. Sincero ba na talagang kasuhan itong mga nadadawit na mga pangalan? Huwag naman ho sanang ito ayaw naman nang mangyari. Huwag naman sanang humantong pa sa may tulad ng isang bansa na nilusob yung bahay ng mga korap na opisyales at pinagbabato, pinagwawasak yung bahay. Hindi po natin gustong mangyari yon. Dahil alam po natin na itong investigasyon may kahihinatnan din. Sana. Sana. Dapat Pero dito sa lalawigan ng Pangasinan, wala naman tayong wala tayong nabalitaan dito na ghost project in fairness. Ayan, walang mga ghost project. Mababait ang mga kontraktor dito. Ayaw nilang masira ang kailang pangalan. Kaya maayos ang pagkagawa ng mga flood control system dito. Yung sinasabi nila na yung flood control na ginawa, may tagas. Yung mga contractor kasi by package yung ginagawa nila, face by face. Pag natapos na nila yung pondo na kanilang ginawa, syempre meron pa ring nakaabang doon na tatapusin pa lang o uumpisan pa lang. Kasi hindi naman talagang isang stretch mapupondohan niya buong ilog. Hindi, by face yan. Kasi malaking pondo ang kailangan dyan. Correct, nangangailangan tayo ng malaking pondo. Nagkakalagayan ng 21 billion piso para makumpleto ang flood control project dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ngayon, yung hindi pa nagagalaw na part nung ginawang flood control, doon naman nag-uumpisa yung pag-apaw. Pag tumaas ang tubig. Kasi siyempre yung tubig naman hahanap yan ng paraan para sa ganun doon siya dadaloy. At saka ang tanong ba, dito lang ba ang baha? Maraming mga probinsya. Dito lang ba ang baha? Maraming probinsya ang nababaha. Kahit na yung mga... Magtaka na lang kayo kung walang baha sa ibang lugar at dito ang baha, doon tayo umalma. Kasi natural calamity. Itong nangyayaring baha. Hindi natin naasahan na darating ito. Natural calamity po yan. Yung volume ng tubig at isabay mo pa yung dito sa Dagupan, high tide. High tide. 'Di ba? Siyempre nandyan na yung paghanap ng tubig ng dadaanan niya. Ayan, kaya dyan nangyayari yung mga pagbaha. Pero, ang question dito, tayo lang ba? Ayan, At diba? alam mo, isang lugar lang ba? Yung sinabi mo na may mga natapos na mga
package 1 o package Dati 2. phase 1, phase 2, Oo, phase 3. pero ngayon ang package ng tawag nila. Oo. So may mga natapos na, pero ang ayon sa DPWH, ang nai-release pa lang diyan sa naturang flood control funds mula 2022 hanggang 2025, a total of 3 billion piso. So ang kailangan natin is 21 billion piso. So napaka marami pa. Masyadong malaking pondo ang kailangan. Ito yung sinasabi mo ba, yung mga lahat ng kailugan? Dito sa particular dito sa Central Pangasinan, di ba? Lahat ng kailugan. Oo. At kailangan pag nakompleto yung flood control na yan, yung mga slope protection, aabot ng 21 billion. Parang wala pa yatang 3 billion yung pondo na na-release. na naigawa. So kailangan natin ng malaki pang pundo na galing sa national government para makumpleto ang flagship project ng pamalaan, di ba? Ito in fairness naman sa mga sa mga, di ba, dyan sa national, maraming mambabatas yung kanilang pinagbabanggit ng mga involved na contractors sa mga irregularidad na proyekto. Tulad ng inaasahan natin, walang actually buong Region 1 walang nabanggit na mga mambabatas dyan. Wala. Even in Pangasinan, wala rin. Wala kasi malinis nga yung maganda nga yung kailang ginagawa. In fairness sa mga mga contractors dahil malinis yun na nga yung sinasabi natin noon na hindi lahat ng contractor gustong masira sa mga substandard na trabaho. Siyempre, gaya mo, isa kang contractor, Magandang example si BMK nung nagpunta dito na yung kanilang construction company 40 years na. 40 years, matagal na. So, 40 taon. So, pinagkakatawalaan po ng gobyerno yung kailang construction firm. Kung gagawa sila ng mga hindi magagandang proyekto, mga substandards, hindi po sila tatagal ng ganun katagal. Siyempre. 40 years. Sino naman ang na ito ay family business. Family business. Tulad mo, isa kang contractor, for example. Hindi ako contractor. Hindi, for example lang. Mahirap lang ang buhay natin. For example, ngayon, bibigyan ka ng project. Gusto mo ba na yung project gawin mong substandard? Kumita ka lang. Basta kumita ka lang. Samantalang kung may anak ka, sasabihin mo, ito yung ginawa kong project. Pag maganda yung ginawa mong project, siyempre ang anak mo natutuwa. Alam mo, salin-salin na yan Diba? Siyempre, yung kumpanya mo, ipapamana mo sa anak mo. Na yung anak mo, magkakaroon na rin ng anak, magkakaroon ka na ng apo. So, dapat talagang alagaan yan. Alagaan mo yung lisensya mo. Lalo na ngayon. Alagaan mo yung construction firm. Napabalita na ang isang construction company ay gumawa ng kalokohan, ito na yung sinasabi ni Secretary Vince Dizon. Banned for life. Ibaba na nila. Hindi siya makakakuha ng... Hindi pala banda. Ban kala, ban. Hindi siya makakakuha ng anumang project sa gobyerno. Di ba? Magpalit ka na lang ng pangalan. Pwede ba yun? Tapos ituro mo yung kumpare mo na may-ari. Ganun ba yun? Pwede ba yun? Alam pa ba nila yan? Iba yung address, iba yung pangalan? Sa bagay. Iba yung may-ari? Isang mukha. Pero yung nasa likod, yun pa rin. Iba? Hindi rin ako doon. Hindi kasang-ayon. Ibaban nila for life. Unulik labat, iraramay ko yun. Di ba? Natawa lang sila. Yung pag lifestyle check. Siyempre, hindi naman pinanganak kahapon yung mga yan. Correct. Yung mga property, hindi sila kasi ub nung mga diskaya. Inilabas lahat ng ari-arian sa interview. Naku po. Ayan. Dapat, kung binigyan kayo ng kontrata, dapat na alagaan ninyo ang inyong pangalan,
alagaan ninyo ang inyong construction firm na hindi po mapapahiran ng mga anumang anomalya. Anomalya. Ayusin mo. Anomalya. Tutunog Actually, dyan lang sa Bulacan yan nadadamay lang yung ibang probinsya gaya ng Pangasinan sa mga issue na flood control. Pero yung sinasabi namin dito, wala pa kaming nabalitaan na ghost project sa lalawigan ng Pangasinan. Wala po. So, yun po. Bigyan ko lang kayo ng konting idea na yung St. Matthew, kabisado na nila, di ba? Kung sinong may-ari, Alam nila. Tsaka St. Gerard, di ba? Alam nila yan. Pag-aari Isa yung may-ari dyan. Mga diskaya. Alam nyo po ba na meron silang project sa Aguilar? Meron. Meron ba? Naku, nabanggit ko na. Hindi. Sige, para sige. sabay-sabay nilang tignan kung meron o wala, kung ano na ang sitwasyon. Ano yung ginamit nilang construction firm? St. Matthew General Contractor and Development Corporation. Magkano yung halaga? 144 million. Siguro 150 ito. 150. So, Saan ang ibinit location? nila Sa may, basahin ko na lang. Construction/rehabilitation of flood control or flood mitigation facilities with major river basins and principal river construction over riverbank protection riverbank protection structure along Agno River, Barangay Panakol, Aguilar, Pangasinan. So Phase 4. Phase 4 na pala ito. So actually, meron na rin silang ginawa last year So ibig mo sabihin, naka-phase 4 na sila. So meron ng phase 1 is to phase 3. 4. Tama. So yung or baka hindi sila yung phase 1, 2, and 3. pero tingnan mo nga yung map, yung amount kung parehas yan. Hindi, phase 4 lang ang nasa listahan ko. Hindi ko alam kung anong taon yung phase 3, phase 2, and phase 1. Pero ang nasa akin kasi, ito inumpisahan nila ng February 24, 2025. February 24, 2025. At magtatapos ng January 1, 2026. So, ongoing ang project. According to my list, ito po ay 89%. Okay. So, ang tanong natin, kasi nagawa na yung... Bilis So natapos na yung phase 1, phase 2, at saka phase 3. Ang tanong natin, sino ang pumirma doon sa acceptance? May pirmahan ba ang mayor dyan? May pirmahan ba ang mayor dyan? O kaya kapitan dyan sa mga nakakasakop sa barangay na yan? Meron ba kayong pirmahan na acceptance? Kasi... tanong natin doon sa may kasi kailangan yan Ganito rin yan. Yung phase niya, baka sa ibang barangay. Nga. Phase 1. Malamang. Tapos yung nagkataon na itong ginagawa nila ngayon, phase 4, Barangay Panakol. Pwede rin yung ganon. Pwede. Pero pag natapos na yung proyekto, siyempre, pipirmahan yan ng mayor o local government units yung acceptance. According to the DPWH, kapitan dapat. Kapitan. Yung nakakasakop doon. Yung nakakasakop. Okay. So, ang tanong nga, pinirmahan ba ng kapitan na hindi, itanong natin project? Kung ito ba ay pinaalam din kay Mayor. Siyempre, kailangan yung proper coordination. Kailangan nilang makipag-coordinate. Pag sinabi ni Mayor Cristal na hindi i-coordinate, another na naman ito. Another pambabastos na naman sa nakaupong mayor. Pambabastos, ikaw mo na. Manggawa kay project at solar mo, agday baga. Kaya nga dapat na kanyan, may alam dyan ang local government units na may project na gagawin sa nasasakupan niyang lugar. Tulad dito sa 4th District, region ang nag-implement. Pero may coordination dito sa local yan. Kaya may coordination? Meron. Dapat, meron. Meron coordination sa mga yan. mayor? Sa mga mayor.
Oo. Meron. Ano ka, nagtatanong ka o Yung ay, meron. nagtatanong ka rin ba o ano? Kasi kung dito, Tanungin natin kung dito sa 3rd District, tanungin natin si Mayor Saplan. hindi, port kamo kaya 3rd dapat. Oo, ang third. sinabi mo. Oo, third. 3rd District. Third Pero district. port DEO. Di, oo. Port okay. District Engineering Office. Aha. Tanong mo yung mga mayor. Kung mayroong proper Kung, coordination. Proper coordination. Oo. Sino ba ang proponent ng mga ayaw kumatok dyan? Di ba? So, Itong si Assistant District Engineer, yung pinagsasabi niya sa interview, talagang pinanagnakan to ang gapo tay walad bunag ya politiko at sararamay project yan nagagagawa ko to. si kanyan, Si, Adi Eldred, Mislang. Eldred Mislang Oo. ng 4th Engineering District. Talagang Talagang masibag-sibag to in deny. Oo. Ang gapura tay politiko Walang politiko. na nasa likod. Ito ay ang mga pondo ay binibigay doon sa region para sila ang yung Regional Development Council ng DPWH. Sila ang namamahala. Kami ang nagpapapondo Ay, ng mga akin balot si kayo sumampapondo, ibabaga to yan ng Assistant District Engineer, si Karim mampapondo, pero no implement dala, akin wala lay lupa na politiko. ayan nga eh. Akin ang wala lay tarpaulin na politiko. Ang sinasabi pa niya, Mm. ang sinasabi pa niya nung tinanong yan, meron ba kayong karapatan para tanggalin yung mga pangalan ng mga politiko? Sabi Wala niya, daw silang power. wala silang power. Wala silang Samantala power. sila yung Sila yung nag-implement. Di ba? Kasi pag tinanggal nila yung tarpaulin ng politiko, Tanggal din sila. tanggal din sila. Ayun. Ay assistant ay kay ano na lang total nandyan nag-tender sila ng resignation. Aha. Tama. Courtesy resignation. Courtesy resignation. Ayan. Pero nandyan pa rin sila sa opisina. Oo. Nandyan pa rin po sila sa opisina nila. Oo. Malamig pa rin yung kanilang kwarto. Hindi kasi pag nagbigay sila ng courtesy resignation wala na sila diyan para magiging skeletal. Ang tanong ko lang, forces yan. ito baka may mas nakakalam diyan. Pag itong dalawang itong district engineer at assistant district engineer na nag-file ng courtesy resignation, sila pa rin ba yung mga signatory sa papeles? Iyan nga. Kasi nandiyan pa sila sa opisina Hindi, courtesy lang yan eh. Ha? Courtesy lang yan eh. Courtesy. O para meron silang ibibigay na courtesy resignation doon sa taas. Ang doon sa may interview kay Mr. Mislang ang inaabangan kong tanong, paano naman yung mga diversion road na nilagyan na ng pangalan Boulevard kanto? Boulevard. Wala yung apelyido to, tapos Boulevard. Yun yung boulevard ng pag-ibig. Lahat ng Boulevard yata merong ganon. Hindi lang basta-basta na tarpaulin Oo, boulevard ng pag-ibig. Talagang may dalawang poste at merong makapal na sheet. Oo. Ng anong tawag doon? Plain sheet? Hindi ko So nakalakulay kulay green. Kitang-kita yung pangalan. Kitang-kita. Oo. Bakit sila ba yung nag-donate nung lupa dyan? Oo nga no. O pera ba nila yan? Hindi, kasi binili ng... Bakit tayo tanggalin ng DPWH yung mga ganyan? tanggal din sila. Yun lang. Oo. Okay, bago tayo magpatuloy sa ating palatuntunan at mamaya basahin natin yung itong mga reaksyon at mga greetings. Narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Mr. Diskaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, silang tanong ko, Senador, meron ba? Ang puta-putang Iran Sunata. Tanging ikaw ang katabi. San ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito.
Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat.
Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Alas 7:10 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Maabig iya Kabwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktorial Lingkura, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Good morning nga pala at happy viewers kay Magina Kurda. Bless morning idol sabi niya kay Michael Mariado Sugano ba. Basahin natin itong mga Si Don Ramon Bautista Senior. Tanad Region 1 Medical Center. Oo, dating kuan niya dating councilor, naging PCL president noong 1992 Board member. Naging board member. Siya yung kaunahan na PCL president Oo, siya yung kaunahan na PCL president. Naging ano rin yan Vice Mayor din Sa Manawag. Ayan, oo. Good morning sa iyo. Kuya Ramon Bautista Senior at ganoon din yung kanyang anak si Junjun Bautista. Okay, basahin natin itong mga dito. Reaksyon. Alicia Naraga, walang hiya ang mga ilang mambabatas, sabi niya. Ang tawag sa kanila, manggagatas. O naman, bakit manggagatas? Ginawang gatasan ng Blood control. Oo, alam mo ba na lahat ng tao na bumibili, lahat ng binibili niya may tax yun. Tama. Taxpayers nga. Kaya yung sinasabi nilang, hindi, ordinaryong construction worker lang po ako, hindi nga po ako makapagbayad ng tax kasi maliit lang po. Yung binabayaran, yung binibili niya. Hindi po. Oo. Yung, kayo po ba ay nag-grocery? Oo. Kayo po ba ay kumakain sa mga fast food? Yun yung mga kwan. May nakikita po kayo dong value added tax. Yun po yun. Meron taxpayer pa rin po correct, kayo. meron tinatawag na kwan yan yung outdoor tinatawag indoor merong direct tax. Direct at saka indirect. Direct taxpayer. Okay, yung direct taxpayers, ito yung mga kwan may negosyo. Okay. Yung mga may negosyo. Yung mga indirect, tulad ng mga buwibili ng mga candy sa Garita, meron ng tax yun. Indirect yun. Yung candy, binili naman nung sari-sari store. Ayan, diba? Ayun ang siyempre, may patong na yun pagdating doon sa tindahan. Kaya nga, lahat po may ambag. May ambag. Tayong lahat. May ambag. Kahit na yung baby, may ambag. Kahit mo yung limpak, kahit na yung baby, may ambag. Kasi baby, naggagatas yung gatas nung Wala ko baby, Joey baby. May ambag Morning, yan. manager. Good morning. Nandito na ba? Wala pa. Wala pa. Okay. Kahit na yung eto na naman, mga netizen, kahit na yung kasal ni Maine Mendoza at ni Congressman Arjo Atayde, seconded, yung kasal mo pala, may ambag kami dyan. Siyempre. Siyempre, di ba, lumabas din yung kanyang pangalan na pinabulaanan niya naman na hindi daw totoo. Renier Sullivan, kawawa kaming mga nagbabayad ng buwis samantalang nagpapakasarap ang mga nagkamal ng flood control project. Yung JP Mendoza pala, siya yung PJ Binaliktad. Castro Asuncion. Yun yung pangalan niya doon sa casino. Sa casino. Gumamit siya ng ibang identity. Itong si Henry Alcantara, itong si Alcantaran, ang alias niya, Joseph Castro Villegas. Kaya nga gumamit sila ng ibang mga alias para si Bryce Hernandez naman, yung kanyang partner, kasi si DE. Si Adi naman itong si Bryce, Marvin Santos de Guzman. Tingnan nyo yan. Yung RJ Dumasig naman, ay alias Sandro Bernardo Park.
Oh, Park. Bryce Park. Tapos isang Edric San Diego. Ayan. Ito yung mga Bulacan Group of Contractors. Oh. Gumamit Sa sila. casino. Oh, gumamit sila ng fictitious name para makapasok sa casino at magsugal ng bilyon-bilyon na piso. Grabe. Ayan. Virgilio Mirador, grabe ang panluloko ng ilang politiko. 'Di ba? Si Jinggoy nasangkot na kay na pulis. Bakit binalik ng mga bubutante? Ha? Hindi binabasa ko lang. Basahin ko. Grabe ang mga panluloko ng ilang politiko. 'Di ba si Jinggoy nasangkot kay na pulis? Bakit binalik ng mga bubutante? Ayan na. Benji De Leon. Parang kunto, parang nagdadasal. Sabi niya Lord, patawarin niyo po ang mga budhi at gahaman sa pira. Hindi lahat ng oras mamamayagpag sila. Ikaw na po bahala sa kailang ginagawang pagnanakaw ng pira ng bayan. Amen, sabi niya. Sige. Jenny Manansala, the truth will prevail. The real corruptors of people's money. Kaya dasal namin mga flood victims. Sana makamtan ang hustisya sa Bulacan. Makamit ang hustisya. Makamtan, sabi niya. Okay, Peter de Guzman, sana makulong ang lahat ng magnanakaw ng pira ng bayan, sabi niya. Ganduga. Pagawa tayo. Ganduga kulungan. Hindi, di ba? Nandiyan yung mga contractors na nangurakot. Di sila yung gagawa ng mga kulungan. Di ba? Gagawa sila ng kanikailang mga silda. Willie Carvajal is OP ng mga kontraktor sa DPWH at politiko. Kalakalan niyan. Tama ang sinabi ni Kalakaran. Tama ang sinabi ni Diskaya na kapag hindi ka magbigay ng SOP, wala kang makuha na proyekto. Kaya biktima lang ang mga contractors na mga mapagsamantalang. Hindi sila biktima. Instrumento sila. Kasi sila yung gagawa sa kanila yung mga sila rin yung magbibigay. Ibibigay sa kanila yung pondo kaya nandiyan na yung sa buwatan. 'Di ba? Sa proyekto na 'yan, 'di ba? 0936-7840. Kung mahirap ang nagkasala, kulong agad. Pero kung ang politiko ang nagkasala, matagal proseso sa kaso. Paikot-ikot. Ang batas ba ay ginawa para sa mga mahihirap? Ikorek kita dyan ang batas ay pantay-pantay. Walang mahirap, walang mayaman. Subukan mo pumunta sa bulwagan, sa mga korte. Makikita mo yung yung babae ba na nandoon, nakapiring ang mata. Simbolo yan na walang kinikilingan. Hindi po bulag ang hustisya natin. Alas 7:18 ng umaga. Meron pa rito, pahabol. Marlon de Vera. Sir, yung pinakita ni DPWH Mendoza na screenshot ng conversation kahawig ng mayor. May tinitira ka na naman. Kung ang ibig mo sabihin dito na mayor, yung nagpadala rin ng kanyang gustong mangyari na i-complain ng isang kampanya na 50 million reason at 10 million reason. Baka yun ang binabanggit mo rito. Pero tuloy-tuloy yung project dyan sa bayan ng Bugal yun. Tuloy-tuloy yung pagpapatayo ng solar power dyan sa 3 barangays na malaking tulong yan. Malaking tulong yan.
Oh. Yung solar na yan, magbibigay po ng income generating Ayan. At saka at saka trabaho ng mga taga-Bugal. Yun. Kaya kailangan natin ang mga investor na papasok sa ating mga bayan, mga syudad sa probinsya para sila po yung katuwang natin sa pagpapalago ng ekonomiya. Kailangan natin yan. Kaya't huwag natin silang yung gipitin. Dapat iyon po yung mahalin natin sila at irespeto natin sila. Kung ano man yung kailangan dapat na pag-aralang mabuti yung legalidad at saka yung mga papers na dapat nilang i-comply. Kung sa tingin nyo ito po ay makakatulong, why not? Correct. Diba? Alam nyo po, ito'y magiging isa sa dahilan upang umusbong ang isang bayan, why not? Anong pagkaintindi mo doon sa yung no objection at saka yung yung approve anonymously. No objection. O di walang Parehas ba? Lahat sila walang nag-object. Sumasang-ayon. So ibig sabihin gusto nila na yung magporso yung yung proyekto, di ba? Gusto nila na yung tuloy-tuloy yung naturang proyekto. Yun ang ibig sabihin diyan. Ini-endorse nila yung naturang proyekto. Ini-endorse nila kung ano man yung gustong ipatayo o gustong mangyari. Kung sila ay may mga sapat naman na dokumento na pwedeng ibigay, di ba? Bakit mo hindi papayagan? Meron ng consultation na ginawa sa barangay, meron ng mga Ba't mo natanong yung no objection tsaka kasi isa? Yung anonymously approved. Parehas po yan. No objection sa kayo. Parehas po yan na walang nag-object. Kaya, ini-endorso nila yung isang project, di ba? Alas 7:22 ng umaga. Magandang umaga kay si Mayor Carl Christian Viga ng Mapandan, Pangasinan. Ayan. Talagang masipag ito si Mayor Carl Christian Viga. May nakausap ko kahapon dito sa Dagupan sa isang food chain. Sabi nila daw talagang kitang-kita yung magandang trabaho at progreso sa bayan ng Mapandan. Second term ni Mayor Carl. Ayan, second term. At yung nakausap ko pinsan buo ni Vice Mayor Pinulyar, taga Mapandan. Nakikita nila yung nakikita nila yung kung paano magtrabaho. Ayan, parang si rin dito sa Kalasyaw. Sa Kalasyaw. Si Mayor Patrick. Nakikita mo kung gaano yung kanyang dedikasyon sa paglilingkod. Ayan, mga kumpay, bata pa ang mga yan sa pero yung kailang pag-iisip talagang dumara mo. Iba yung kabalo yan. Ayan, okay. Good morning din kay Sir Jeffrel at si Dr. Felix Domicilio. Kumusta na po kayo? Matagal na hindi kami nagawi dyan. Si Ma'am Sheila Pinulyar at Councilor Freddy Pinulyar. Kay Boss Darwin, good morning sa iyo. Good morning din kay Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Yun. Yan sa bayan ng Bimali, Pangasinan. Bayagta mo lang nagapito yaw si Vice Mayor. Nandiyan kahapon sa isang mall. Nakita mo. Nagkausap lang kayo ng kaunti. Batian lang. Nagkabatian lang, gagawin din kay Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera. Magandang umaga. At kay Councilor Chini Rosa Flores ng Mangaldan. Magandang umaga sa inyo. Ayan,
Aha, pwede pa tayo sigurong mag-exercise, kapaborito Errol. Sige. Okay, sige, engineer, take it away. Mag-exercise tayo Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Good morning po. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Dr. Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin. Yan. Councilor Ardison Soriano. Si Councilor Jopi Loresco. Councilor Mike Sison. Andyan din si Councilor Abardani. Abardani Messina. Ayan, Good si morning. SK Federation President Ayay Messina. Councilor, si Liga President, Jose M. Pares Jr., good morning. Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw, magandang umaga. Basta kilata na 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 na. Basura nyo, Mirkulis natan. Ganun ba? Talagang si Kapitan Saldi, wala kang masabi. Lahat na kanyang ginagawa. Kumon walay driver natan. Tapi ano Ayan. aliwan si katumalasok yan. On. So, manmanihod sa may garbage truck da. Tingnan mo nga yung yung kanyang busis, iba na eh. Oo. Golden Boys. Good morning sa lahat ng mga BHW at Barangay Tanods dyan sa Barangay Macabito. Si Kagawad Junjun na Gabrilio. Merkulis ngayon. Ay, duty tamad. Duty of the day. Good morning sa'yo. Alam may kakailan. Alam mo Okay, wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan kaya po'y pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactorial Lingkora, Team Magtipangasinan, Dennis Muharis, kasama din natin dyan sa may technical control ang ating co-pilot, Engineer Rickson Dakal. Dyan lamang kayo at susunod kaagad ang palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Baloy. Dito lamang sa DWJA 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito!